Isang mapagpalang araw ulit mga idol. Magandang umaga po sa lahat. So bago natin i-update tong project natin ay marami po ang nagtatanong ukol sa mga batang kasama natin noon. Nandun po sa comment section ng last upload natin. So yung iba po doon sa mga tinuruan natin na bata doon ay mga nag-aaral po. So nagbalik schooling na po sila. Kaya ngayon yung natirang kasama na lang po natin ay si Darrell o si yung pinangalanan nating Pogi 1. So siya na lang po yung natitira sa tao natin. Si Kristostomo Nagurat, si Pogi 2. Sila po ay mga estudyante. So bale nagbalik schooling na po sila. Kaya wala na po, hindi na po natin sila kasama. Si Mang Berting naman po, saka si Asmatik ay sumakabilang project po. May project po yung kapatid. Sinama po sila, kaya wala pa hindi po sila nasama sa tropa dito sa Aritao. Pero babalik at babalik pa naman sila siguro sa atin ngayon. So may project din kasi yung kapatid nila, yung kapatid niya ni Mang Berting, kaya doon muna sila. So, welcome po sa panibagong project update dito sa Kutar, Aritao, Nueva Vizcaya. So, bago natin update yung project, introhan muna natin. Alright, so tapos po ang intro. So bale, nandito na ako sa 3rd floor po. Unahin na natin itong i-update dito. Sapagkat medyo patapos na ito. Yung kulang na lang ay yung sayero niya. Yan, so halos kompleto na itong trusses niya. Kahapon ay pinakabit na natin itong fascia niya. Re-repaint na lang itong mga pinag-weldingan. Saka may yung fascia dun sa right side elevation na lang yung kinakabit. Yan o. So bale, by order naman po kasi itong yero nya. Kaya inaantay pa natin. So yan po, halos patapos na nga po. Yan o. So gagaya ng sinabi ko noon, yung spacing ng truss natin ay 160 lamang po ito. Kaya 6. Kung lilimahin natin to, yung spacing ng truss natin ay mahigit 200. Kaya ginawa nating 6, mas malapit, mas matibay kasi nasa 3rd floor po ito. Prone po sa malalakas na hangin. Itong tubular po naman po natin dito sa yung spacing lang po natin dyan ay mostly naman po talaga ay 2 feet lang po yan. So bale, ang welding po natin dito, ang nagwe-welding po dito sa Uncle Jake, diyan sa taas, kasama ni Onet. Bale, ito na po yung pumalit kay Asmatik, si Bro Boyet, si Ince, si Uncle, si Onet, saka si Uncle Jake. Yan. Okay, so yan muna ang yung update natin dito sa 3rd floor. Silipin natin sa baba yung pinaka-cooling part ng pinapalitada ng ating mga kasama. I-update din natin sa ground floor. Okay, so nandito na tayo sa ground floor. Ano po? Silipin natin din dito. I-update natin. So bale, ito na po yung left side elevation na pinakamalawang sa part na hindi natin natapos. So bale, tapos na po ito. May kanto po yan sa taas, may kanto po yan sa ilalim ng beam. Yan po yung trinabaho ng tropa noong linggo. Linggo po pumasok po sila, pumasok po kaming lahat para matapos na namin itong left side elevation na ito. So binaklasan namin yung scaffolding dito at nilipat na namin sa right side elevation. Silipin natin po. So yan, Ito na po yung sa right side elevation niya po. Nandito na yung scaffolding. Nung natapos nila sa left side, minaklasan. Tapos nilipat ulit yung magkahoy dito para mapalitadahan naman na ito. So pag natapos na ito, halos ito na lang kasi yung pinakamalawang na hindi natatapos na palitadahan. At babaklasin na yan. Iaayos na namin yung ibang gamit. Sabagkat moldura na lang yung kulang namin na hindi natatapos. Saka yung bubong doon sa kwarto, doon sa third floor. So bale halos yun na lang talaga yung tatapusin dito. So sa estimate natin, more or less 2 days siguro ay tapos na tayo sa finishing at sa molding at saka yung truss sa third floor. So halos 1 month, 2 weeks din kami dito. I-update ulit natin mamaya itong project sabagkat nagpapa-install na tayo ng moldura dito sa ibaba. Okay, so bali pinasimulan na rin nating magpalagay ng moldura dito sa canopy dito sa second floor, ano po. So yan po, as usual, precast molding po ulit. So bali yung layo ng pin ay 1 feet lang po. Ito 1 foot yung layo nya para mas matibay. Yan. At least tapos na dun sa pinakamahirap, dun sa taas. Yan o. One eternity later. Okay, time check po ay alas 5 na naman po. So bago natin tapusin yung ating video ngayong araw ay i-update natin yung mga natapos ng tropa, ano po. Okay, so bale napasimulan na po natin dito, ano po, yung molding nya. Yan, tapos na yung base dito sa baba ng canopy. At tinutuloy na dyan sa, ano, sa taas naman nya. Yan, bale halos ito na lang moldura po yung hindi namin natatapos. Yan. Silipin din natin sa ano right side elevation ng building. Yan. So ito na po yung pinalitadaan nila kanina. Yan, halos matapos na po. Ano, na-finish na. Pwede na nating install yung moldura dyan bukas. So pasyalan po natin sa third floor kapagkat itong molding saka third floor na lang naman po yung tinatapos natin. Yan. Itong part na lang po na ito yung kailangan kantuin at tapusin. Yan, oh. At tapos na yung moldura nya. Susunod namin ay yung molding na nya dito. So tingnan natin din yung trusses, ano po. So yan, tapos na rin po yung trusses nito. Nakafix na lahat, full weld na at yung yero na lang, gutter saka flashing yung naantay natin. Well, extreme line lang siya. Okay, so dito na natin tatapusin yung video natin ngayong araw, ano po. Sana ay patuloy nyo pong subaybayan At patapos na po kami dito sa aming project dito sa Kutar, Aritao, Nueva Vizcaya. Kung may additional sila sir, malalaman pa natin. So dito muna natin tatapusin yung video natin ngayong araw. Katulad po ng dati, lagi po tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.